Hello guys, alis kami ngayon. Papunta kami sa Tigbinan, guys. Punta kami sa Tigbinan. Christmas na kami. Paalis na kami guys. So surprise namin si Mama. Birthday ni Mama. Birthday, Mama! Yes, birthday Mama. Alam ni Luna. Hihintay lang namin guys yung tricycle or padjak. Nakuha pa si Pangkoy ng sasakyan namin. Hindi alam ni Mama. Punta kami doon kasi birthday niya ngayon. Ito yung dala namin guys. Nagluto ako ng leche puto tsaka puto cheese. Ito yung dala namin. Puto tsaka leche puto. Yan. Alis na kami. Tara na kuya. Let's go kuya. Tara na. Alis na kami. Tara na. Let's go. Huwag na yun anak. Tara na. Go. Oh, tara. Yes. Oh, hold my hand, Kent. Hold my hand. Hold mommy's hand. Here, on the other side. And si Kent, oh. Hey! Careful, kuya. Kent. Hi. Kuya. Kuya. Punta na kami Tigbinan. Lakas ng hangin. Andun sila sa likod. Ay. Say. Shanghai anak. O, tayo na. O, tayo na. Dapat kayong mauna. Panghuli ako. Pauna. Pauna, mainit ang kaldera. Ibidyohan ko pala si Mama na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano, ayan ang crispy pata mo. Oh, na ito na ang crispy pata mo. Oh. Sa jeep. Saka sa motor. Naandyan din yan. O, tayo na, makain na tayo. Oh, sabi mo, happy birthday, Mama, Kent. Happy birthday, Mama. Oh, happy birthday. Siya nga, naandyan saan. Birthday na ni Mama. Ha, nagpahapon na kami para masara ka na ng tindahan. Oh, nahin na si Pangkay, oh. Kala mo, ha? May luto na kaming crispy pata. Doon ka na, Totoy. Nagagatong si Papa, oh. O, yan na kami ditong dala, oh. Ayan ang ganda, oh. Crispy pata. Spaghetti. Kala, Totoy. Shanghai. Gulat siya. Oh, regalo pa. Oh, nayan pa, meron pa. May regalo pa, buta. Lagay mo na yung sa lamesa. May handa pa dyan. May handa pa dyan. May handa pa dyan. Nayan na. Kasabot din namin yun. Kasabot din namin yun. Oh, siya din. Yan. Oh, yan. Oh, nayan na. Ayan ang handa ni Mama. Ako. Yan, siya. Marami pa doon. May barbecue pa doon. Niluluto ni Totoy. Oh, may puto. May leche puto. Spaghetti. Crispy pata. Barbecue. Tapos cake. And Shanghai.
Yun, may adobo. Tapos, leche puto at puto cheese. Dami. Kain na. Daming handa ni Mama. Hindi. Yan tayo, magba-barbecue pa tayo kasi konti pa lang yung naihaw. Puchok doon ka lang. May inihaw kayong bango. Saan galing yan? Hinuli namin. Tagal Tingin daw. yan. Nandun sa may tulay, kinawil namin. Oh, sarap yan. Yan ang kay Mama. Inihaw na bangus kasi ba? Pagkaba. Ikaw niya. Pagkaba kayo. Si Pang Awan. Gumawa niyan. Siyang ninyo. Aba. Ano ko ang bakinan? Yan yung ihaw pa sila ng bangus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama. Yan na, Lola. Wow. Kain na na. Mga gutom na. Kain na na. Ang layo pa ng pinanggalingan namin na ba? Kain na. Oh, kain na ma. Oh, gutom ka na. Baga kanina. Oh, na yan. Kain na. Kain na tayo. Kain na. Kain na. Kain na. Kain na na. Yo, may regalo. Kain na kayo. Amin, bless Ken, bless. Anayin na si Peyo. Kain na na, ang mga gutom na oh. Pagluto ka ng ipon. Sara. Ako, masain. Gagatubatin na ako. Masain. Iyaw pa kaming bangus, tapos barbecue pa. Kain na tayo. Parang ako nung sa inyo. Kain. Kain na. Nasaan na sila, Baldo? Kain. Kain na, Baldo.